Oh, putang ina ninyo. Konting umulan lang. Bumaha na sa X-Lex. Kala mo ilog, mga putang ina ninyo. Anong pinagagagawa nyo ng summer? Putang ina ninyo. Ang ginawa ninyo, mamuliti ka ng mamuliti ka. Eh kahit naman makita nyo si Bato de la Rosa, putang ina nyo, pwede nyo bang iharang yun sa baha? Palibasa kasi hindi kayong lulusong. Palibasa hindi bahay nyong lulubog. Mga putang ina ninyo, mga walang kwenta. Puro kadramahan yung ginagawa nyo sa kongreso. Puro kadramahan ang ginagawa nyo sa Senado. Mga putang ina ninyo. Di naman kayo artista. Mga puta kayo. Ayusin yung flood control. Putang ina ninyo.